Hi! So, nakalimutan ko mag-intro kanina. So, this is another Balikbayan Box unboxing. And we're doing this para makita nung aking kapatid. Siya yung nagpapadala ng Balikbayan Box namin from Canada. And gusto niya makita kung anong mga pinadala niya. Matagal na rin niya sinend. So, para maalala niya. And, of course, pinaghirapan niya rin na mapuno yung box na yun. Once a year lang naman to. Kaya, yun, we are making this video para panoorin niya. So, maraming may gusto rin manood. So, we hope you enjoy. So, yeah, this our Balikbayan Box unboxing for 2019. Wala ka bang knife? Yung knife mo dati? Ay, hindi. Ano ba yun? Hold up. Hi! So, this is for Bon because he sent us this box, yung brother ko. So, we open this and show it on video para makita ng kapatid ko, hindi dahil nagyayabang or anything. Okay, so let's start. First one is this for Hero. Thank you, Bon. Graham's vanilla cupcake. Ah, goldfish pala, goldfish. So, sarap nito. Chips. So, these are chocolate chips. Goldfish again. Thank you, share si Hero and si Margo. Ayan, goldfish, crackers. So, masarap siya. Parang biscuit. Vitamin B complex. Ito, ni-request ko parang, ano nga ba to? Montreal steak spice. Aromatic deal? Ano to? Diffuser. Pabango, air freshener. Iba naman ito, inadala ko. Wait, oo. Ayan, mga air freshener. Tomato. Tapos, walang ganito dito ah. Pringles grooves. Cheddar and salted. Tunaw na ba? And Twix. Crispy Crunch. Cookies and cream. Coffee crisp. Akin to. Mr. Big. Ano to? Muffin na mix. Quaker. Another goldfish. Not sure. Ay, ang laki nito. Thank you, Bon. Montreal chicken spice. Pringles. Ketchup flavor. Hindi ko pa yata na-try yun. Ito, another spice mix. Ay, yung favorite ito ng mami ko, Setacol. Parang siyang strepsils, pero mas malakas. Mas strong. Ano to? Napisa. Pasta sauce. Oh, wow! Biscuit mix from Red Lobster. And this is cookie brownie. Brookie. Parang brookie. Brookie mix. Ano to, Bon? Style ba talaga to? Ano pag lumaan? Ano ba to, Mami? Style ba to? Parang luma na parang bun cake. Parang puro palawang. Pringles pizza. Natanggal yung ano? Oo. Hindi, baka ganyan talaga siya. Shake and bake. Ay, sorry. Shake and bake. Hindi. Dapat mayroon ako nito eh. Ito. Pasta sauce. Ay, hindi pa may nagamit. Ate, oh. Ah, hindi pa. Ay, baka. So, ganyan pala talaga yung style nito. Hindi, Kasi may seal pa eh.
Style ba niya talaga to, Bon? Let us know. Pero baka nga style niya yun. Wow. Ito yung ano. Hindi pala. Cacao berry. What's this? 65%. Akala ko yung ruby. Yan. Chocolate. Coverture. Tapos mga ako. Ano to? What's this? Parang something kettle. Hindi ko alam kung para saan. Yes! Aspirin. Yes, hero. Why? This is Kirkland vitamin B. What do you want? You want snacks? Pasta sauce again. Fish. What's this? Starbucks na ano. Ay, pinabili ko yata to yung ano, ornament sakto sa Christmas. Wow, galing pang Japan. Thank you. Ay, may video ba? Oo. May video ba? Thank you, Bon. Galing Japan, tapos pumunta Canada, tapos balik ng Pilipinas. Burger seasoning. Weber. Ooh, ang bigat. Ay, kaya mo, buksan mo ang konti. Chocolate? Anong chocolate to? Ang chocolate. Ayan, so these are all chocolate. Dito na lang ulit. Ay, ito kay Mami. Walnuts. Pringles again. Buffalo Ranch. And Grooves. Pringles. Ano ba yan? Bon! Ang dami na namin ito. Q-tips. Mami, may Q-tips. May ganito pa ako eh. Mga 3 years pa kaming hindi kailangan bumili ng Q-tips. Pero thank you. San Pellegrino. Anong flavor to? Grapefruit yata. This is a chopping board. Cacao berries. Dark chocolate, 58%. Masarap to. Wala nito dito. Ito ay cacao berry rin. St. Dominic. 70%. Wow, dark. Ayan, dalawa. Nabuksan na yung isa. Goldfish. What's this? Honey. Maraming honey. Malalaki yung honey nila doon kesa dito. Itong brand na tong Kirkland. Ito siya yung may bear. Mahirap buksan. Ayan. Ayan siya. So cute bear, oh. Pasta sauce. White chocolate na cacao berry. Zephyr. Ano to? Pawis na ako, grabe. Milk chocolate pala, cacao berry. Ang dami. Thank you, Bon. Puro chocolate. Sana ganun din kalalaki yung chocolate dito. This is Aveeno. Teka, anong address? Ziploc. Matandang balala. Another Ziploc. Ito. Ay, ito na lang. Ay, gusto ko to poppycock. Ay, hindi pwede si Archie. Crest. Ay, Crest. Toothpaste. Mercy. Chocolate. And Emergency. Gusto yata mag-play ng hero doon. Toothbrush. Ang dami. Sa Costco siguro yan. What's this? Silicone baking mats. Wow, mahal to dito. Nagpabili ka ba nito, Mami? Ano to? Wala cellphone.
Sinabi niya sa akin. Cellphone. Parang luma daw niya ito. Sabi ko, dalhin mo kasi pamigay ko dun sa mga walang cellphone na mag-aanay. Sepakol. Saan ang charger naman ito? Wala, bibili ka. Ay, Chichi. Wala lang ng charger. Ikaw kung kita mo ano. So, pretzels. Snappers. Ay, hindi pala siya pretzels. What is this? Uy, i-display ko ito sa bake shop. This is olive oil. Hindi ko nabuksan. Ayan, olive oil. Wait na, yung olive oil pa nga ako. Ito ay granola bars. Melt na ba? Malambot oh. Ito rin. Wala naman dito yung blender. Wala daw, sinabi kanina. Okay. Granola. Malapit na daw malapit na mapuno. Pero Celebration. Sarap to. Lahat na lang masarap. Ito, pot of gold. Caramels. Wow. Oh no. Truffles. Christmas pa to ha. Ito, luggage tag. Alberta. Chocolate. Ay, ano ba to? Cookies. Extra virgin olive oil. Isang malaking can. Ayan, display. Ganda. Saan kaya ito ilalagay namin? Coffee. Ay, baliktad. Ito yung English. Saan yung English? Medium roast. Ah, baliktad nga pala kasi itong camera ko. Kaya sa atin yata itong malaking coffee eh. There's another one. Cooked ham. Parang spam. Hindi ko abot. Parchment paper. Sepakol. Yun yung last. So, thank you, Bon, for sending post na ako. Ayan, dami na naming grocery dito. Thanks again, Bon, for all our groceries. Next time ulit. Bye!